So we're just waiting for... Magkakape muna ako. Medyo malabo siya dito. We will start in a few minutes. Kunin ko kaya yung parang medyo madilim siya. Wait lang. Wait lang po, in a few minutes. Mag-aaral ako, ilaw lang kasi medyo madilim siya. Bakit siya hindi umiilaw? Hindi siya umiilaw. Sige na, mag-start na tayo. Ganun ba siya? Okay. Hi guys! Welcome back to my channel, the Pinay Abroad Vlog, the gawin vlog version 2.0. Perfect! And I'm your Inday vlogger ng Davao City. Nandito pa rin po sa UAE. Perfect! So guys, for today's video, meron pa tayong ilang viewers. For today's video, I want to update you on ano ba yung mga update ngayon sa UAE. Ano ba ang mga katikaran. Wait lang guys. We'll start in a few minutes. Okay. So I want to update you on something. Nag-ano siya? Nag-feedback siya. Wait lang. So update sa UAE. Nag-start na po ang vaccination ng UAE. Dito sa UAE, nag-start na po sa ng vaccination. Sa Dubai, may Pfizer sila. And dito sa Abu Dhabi, Sinopharm sila. Sinopharm BioNTech. And also, I got vaccinated last night. So that's first dose. And my second dose is on February. Maraming nagtatanong sa akin ngayon kung pwede na bang pumasok sa UAE via tourist visa, nag-i-issue na ba ng work permit dito, papasok sa UAE, ano ba yung mga updates ngayon, medyo strict ba ng immigration, which we will answer later. I just want to give you quick updates on what is happening in the UAE right now. So, pagpasok ng UAE, may tinatawag sila ngayon na mga green countries. So before, if you have watched my video na about sa pagko-quarantine kapag pumasok ka dito sa UAE, you have to do a 14-day quarantine, which is still valid pa din siya in most countries. But as of the moment, what they are calling green countries. So sa green countries, kapag you're traveling from this, they call green countries. They categorize as green countries. You don't have to do a 14-day or 10-day quarantine, but you have to have PCR test, negative PCR test, of course, before you travel here. Like 96 hours pa din dapat yung validity before departure here or going here. And pagpasok mo dito sa UAE, and by the way guys, open na din yung Abu Dhabi airport nila since December 24, kasi ang Abu Dhabi airport nag-close sila, diba? So ngayon may mga flights na din, pangilan nila na flights directly to Abu Dhabi. And una kasi before, Dubai pa lang yung nag-open. So yun nga, they have what they call this green countries. So kapag galing ka dito sa green countries, which I will enumerate later, I'll give you those list na kasama sa green countries. Kapag galing ka dito sa mga tinawag ng green countries, you just have to have a negative PCR test. And then, yung test dito, pagpasok mo sa UAE, sa Dubai or Abu Dhabi, dapat negative din siya. At as soon as lumabas na yung negative
PCR test mo, hindi mo na kinakailangan na mag-undergo into quarantine. So, for example, lumabas na agad-agad yung a day after lumabas na yung test mo, and then you don't have to go to quarantine. So, ano ba yung mga green countries ngayon? By the way, guys, these green countries updated siya. May mga nadadagdag or wala pa naman siguro mabawas, pero may mga nadadagdag from time to time kasi nga, ano siya, ina-update nila depending on the case, how severe or how serious the case from that country, the COVID case is. The COVID situation is. So, ganun siya. Yung mga countries na tinatawag nila ang green list, nasa green list or green countries is that Bahrain, they have Brunei, China, Hong Kong, Kuwait, nandyan din ang Macau, Mauritius, Mongolia, what is this? New Caledonia, New Zealand, Oman, Qatar, I don't know how to say it, Sao Tome Principe, hindi ko familiar to. Saudi Arabia, St. Kitts and Nevis, Taipei, and Thailand. So, if you are going here to these countries na tinatawag nilang green countries, you don't have to undergo quarantine. Pero galing kayo sa Pilipinas, guys, kailangan nyo pa rin mag-undergo ng quarantine. Now, most of you or a lot of you are asking me kung ano nga ba yung kalakaran ngayon kapag pumunta ka dito, galing ka sa Pilipinas. I have been receiving a lot of messages, guys, na medyo stricto talaga ngayon ang immigration sa pagpapapasok ng mga tourists dito sa UAE. And about work permit as well, kasi marami din nagtatanong sa akin. Actually, guys, there is a work permit. Nag-issue sila ng work permit. May tinatawag din sila temporary work permit for 6 months. But this one, guys, is valid only if you will work for government and semi-government companies. Semi-government, kapag magtatrabaho ka lang sa government or semi-government. 6 months siya. Ano ba ang work permit? Kasi medyo minsan, nako-confuse pa rin yung iba. Even me, confused pa rin siya. Nalilimutan ko pa rin siya talaga yung ano ang work permit. Ang work permit, guys, ano siya? Permit entry siya, work permit siya, na pwede kang pumasok dito sa UAE to work. But pagpunta mo dito sa UAE, kailangan i-process ng employer mo and i-convert nila into residency permit. Residency visa, and then kailangan ka din may Emirates ID. Ang work permits temporary lang siya, guys. Hindi siya permanent para lang makapasok ka. Now, before, nag-i-issue ng mga companies ang government ng work permit valid for 2 months. So, ang ginagawa is makakapasok ka dito sa UAE, that is guaranteed na, guys, na may company ka kasi ang company ang magkukuha ng work permit mo. And kapag nakapasok ka na dito sa UAE, by the way, guys, if you have questions, just tell me or just comment in the questions below in the chat, live chat pala. So, kapag nakapasok ka na dito sa UAE, kailangan i-process ng employer mo yung work permit to convert into residency visa, and then kailangan ka na din ma-issuehan ng Emirates ID. So, that is how work permit works. But as of the moment, hindi pa siya open to all cases. Kailangan, open pa siya kapag magtatrabaho ka to government and semi-government companies or entities. And also ngayon, guys, marami akong na-receive na messages. I'm so fast, aren't I? Wait lang, kakape lang ako. Marami akong na-receive ngayon ng mga na nade-deny sila sa immigration, nagtatanong sila kung bakit, and bakit stricto ang immigration. Kasi there was three messages I received na kompleto yung documents nila, may mga visa sila, may mga accommodation sila, may kamag-anak sila dito, pero malayo kamag-anak. Ngayon kasi dito sa immigration sa Pilipinas is they're very strict kapag wala kang malapit na kamag-anak. For example, sino ba ang malapit na kamag-anak? May nanay ka dito, may kapatid ka dito, even common law partner, it's not very, heavy ngayon. So, dapat malapit na kamag-anak talaga yung first family mo, first degree of consanguinity, first and second degree of consanguinity and affinity, which I discussed already sa inyo.
dapat may kamag-anak ka dito. Kasi nga, yung immigration guys, they have to make sure na kapag, just in case may nangyari sa inyo dito masama, someone can take care of you. Yun ang ginaguarantee ng immigration. Kasi nga guys, yung COVID, before yung pandemic pa, yung medyo hit na hit pa yung pandemic, hit na hit, there are a lot of Filipinos na on tourist and visit visa na kinakailangan nilang pauwiin sa Pilipinas. Kasi it's the government's responsibility. Pero nga, madami kasi yun. Ang daming na. So, syempre, gumastos din ang Philippine government that time. So, they have to make sure na kung may mangyari man sa inyo dito sa UAE, may mag-handle sa inyo or may, may maaasahan kayong magastos dito sa mga gastusin, just in case. So, as of the moment, guys, I'm not sure if this is for every case, but as of the moment, ang immigration is very strict. You have to have first family here. Yung parang malapit na kamag-anak mo talaga, kapatid mo, asawa mo, nanay mo, ano pa ba? And kung lang siya, common law partner lang, boyfriend, girlfriend, medyo siya, langanin siya. So in that case, maghanap na lang kayo ng country na open ngayon for tourists. So mag-cross country kayo at saka na kayo pumunta sa UAE. Kasi kapag direct flight, may nag-message sa akin na pinrovide na nila yung documents, everything. But when they were asked na may kamag-anak ba sila dito, may malapit na kamag-anak ba sila dito, and sinabi nilang wala, decline na sila. Wala nang no further questions. Dinecline na talaga sila. So, that is, yun yung kalakaran for the meantime dito sa UAE. So, kailangan kung magtuturist visa man kayo, and natanong ko din to siya sa mga travel agencies na may kakilala ko. May kakilala, hindi naman. Nag-message ako dun sa mga travel agency. Nag-i-issue sila ng mga tourist visa. Pero, medyo mahirap makalusot ngayon sa immigration kapag wala kang kamag-anak dito sa UAE. Kasi kahit na may mga documents ka man, tatanungin nila kung may kamag-anak ka, and then kung wala ka na rin. So, let's go to some questions. Ito kay na-discuss ko na to siya kay Carla May Albersario. So, sabi niya kasi, nakapag-travel na naman po ako 3 times last year, but this will be my first time traveling sa Dubai. Tapos 1 month, syempre, ang pandemic. Kung i-ask ko lang, what if magtanong sila kung may work po ako dito sa Pinas, pero nag-resign na po ako nitong Monday and wala akong company ID, if sasabihin kong hindi po. May kamag-anak siya dito, which is her mom. So I think it's fine kasi dapat hindi niya i-disclose na nandito ang mama niya. But I think it would be better kapag i-disclose nyo kasi magtatanong ang immigration sa ngayon kung may kamag-anak talaga kayo dito sa UAE. And then, ano pa ba? Okay. So sabi niya, ano po yun if sasabihin kong my mom is here in Dubai, ano po ipapakita ko na file sa immigration. Siyempre, kapag mom mo is nag-work dito, you have to provide her copy of her Emirates ID, copy of her passport, copy ng visa niya na nakatatakin siya sa passport, alam ng mom mo yan. And then contract niya sa trabaho, na pa siya, in contract pa siya, nagtatrabaho pa siya. Yun lang, I guess. And then proof, of course, na she is your mom. So, birth certificate mo. Copy ng birth certificate mo, dalhin mo yan siya. And also, what other questions I have here? Oh, okay. So, I'm not sure if na-answer ko pala si Kathleen. Sabi niya is, hello po, I just want to ask kung anong feeling ng first-timer na mag-a-abroad, lalo po kung wala ka mag-anak dyan sa UAE. Is it worth taking a risk po ba to go to UAE? Okay. Actually, guys, in a normal setup yung walang pandemic, like normal ang setup ngayon, normal ang situation, it's worth talaga to take a risk kasi compared to my salary in the Philippines,
it's way much better ang salary ko as of sa ngayon compared to sinasahod ko sa Pilipinas before. So, I think it's worth the risk when we are in a normal situation. But for the moment, guys ha, kapag wala naman kayong kamag-anak, malapit na kamag-anak dito, huwag kayong mag-direct flight. Maghanap kayo ng country na nag-open for tourist na ngayon. So, mag-cross country muna kayo before kayo mag-UAE. Kasi, yun na nga, sa uulitin ko, before pandemic, nung pandemic time, ang dami nilang pinauwi na mga naka-tourist and visit visa. And of course, gumastos ang Philippine government that time. So, they want to avoid such situation kung mangyayari na naman ulit. So, ngayon, medyo strict sila. So, if you don't have, kung wala kayong kamag-anak dito sa UAE, better na mag-cross country and then go to UAE. Ang direct flight ngayon, guys, is medyo risky siya, especially if you don't have relatives here in the UAE, direct relatives. You know what I mean? And may nagtanong sa akin, sino ba yun siya? Walang masyadong experience. Natanong na to sa akin before kapag wala kasi kayong experience, lahat naman tayo nagsistart sa walang experience. Dito naman sa UAE, it doesn't necessarily mean na kailangan mo experience. But of course, if you have skills, and if you have, may experience ka na to the field that you're applying, of course, the more chances that you will get the job. Okay lang walang experience, but of course, mas advantage yun sa'yo kapag may experience ka dun sa trabahong ina-applyan mo dito sa UAE. Because experience here, guys, is, it's a big deal here in the UAE. Experience, kapag may experience ka, kahit naman hindi ka nag-graduate on that, na kanyang field na yan, as long as may experience ka, that's a very plus bonus to you. And, okay, nagtanong po pala si This is from Martina. Martina na nakalagay dito Martina. Hi, good afternoon. Tanong ko lang po kung kailangan pa yung Red Ribbon Apostle dyan sa UAE. Napapanood po sa mga vlogs niyo. Thank you so much. May update siya recently. I just renewed my contract last month. And yung Red Ribbon, hindi na siya kinakailangan. As long as attested yung diploma mo and TOR mo and certificate of graduation din or diploma mo and TOR mo, naka-attested siya ng, naka-attest siya sa embassy ng UAE dyan, ng embassy dyan sa Pilipinas. Embassy ba yun? Or let me just double check. I have it here, copy. Let me just make sure. Okay, so hindi na siya kinakailangan ng Red Ribbon, but you have to attest sa embassy ng UAE dyan sa Pilipinas, and then ng Ministry of Foreign Affairs din dyan sa Pilipinas, ng Pilipinas. And then, pagdating mo dito, hindi pa yan siya enough. Kasi i-attest pa din yan ng counterpart nila dito sa UAE. So, but you have to attest it first dyan sa Pilipinas, and then ipapa-attest mo yan siya dito sa UAE. May mga jobs, guys, may mga trabaho dito sa UAE na hindi na kinakailangan ng mga attestation, but there are certain jobs as well. Siguro yung mga, syempre pag nasa office ka siguro, depende, hindi ko na list kung ano yung mga but may mga companies, may mga work na hindi na kinakailangan ng attestation. But just to make sure, kasi para may options kayo, for example, yung work na yun is kailangan ng attestation. So, ipa-attest nyo dyan sa Pilipinas, Embassy ng UAE dyan sa Pilipinas, and then Ministry of Foreign Affairs ng Pilipinas, ipa-attest nyo siya dyan, and then kailangan nyo pa rin niyang ipa-attest dito pag punta nyo dito sa UAE. May ibang attestation pa yan siya. Spencer, hello po. Shout out. Spencer Pamatian. From Mariam Basa.
Madam, if legal papers sa Pinas or process, tapos sa UAE, 30 days tourist visa lang. Paano yon pag na-lapse sa 30 days yung processing papers sa Pinas? Ano sabi niya? Madam, if legal papers sa Pinas on process, tapos sa UAE 30 days tourist visa na. I'm not sure if I got your question correctly, pero ang ginagawa ng mga employer ngayon, guys, kasi nga, hindi sila makakuha ng work permit. Kung na-hire man kayo galing dyan sa Pilipinas, hindi sila makakuha ng work permit. So, ang ginagawa ng mga employers ngayon, ng mga companies ngayon, is pinapag-tourist visa dito sa UAE. And then, pag nandito na kasi UAE, ko-convert na nila yung tourist visa nyo into, working visa or may residency permit na kayo. And then, basta yun yung process na yung mga necessary documents nyo. So, papasok ka dito as tourist. Kaya nga lang, guys, the bad thing about this is kapag tourist ka, although company naman yun, kung issue-shoulder ng company, which should be the case, kung issue-shoulder naman ng company is that i-check ka ng immigration if you have kamag-anak here. Kung may kamag-anak kayo dito sa UAE. Kasi nga, pumasok kayo as tourist, syempre, hindi sila hindi nila i-consider na you are working here. So, that's mostly ang ginagawa ng mga companies sa ngayon. May nga ako na from Saudi Arabia siya, and then kinuha siya ng company dito as tourist. And then, dito na pinrocess yung employment visa niya, mga Emirates ID, mga medical. So, yun yung ginagawa ng mga companies sa ngayon. Pero kasi, sa Saudi Arabia siya galing. So, kapag ka kasi galing ka na sa ibang bansa, especially pag green country, GCC countries like Saudi Arabia, Oman, ganun, Bahrain, GCC countries. Pag pumasok ka dito, medyo hindi sila strict kasi, ties? Ano ba tawag? Basta GCC countries kasi yan sila. May group yan sila. Pero pag sa Pilipinas kasi sa ngayon, medyo strict na yung immigration. So, kapag pinapasok ka ng company nyo from tourist visa, you have to make sure na may kamag-anak ka rin talaga dito sa UAE. So, yung process ngayon, guys, kapag pumasok kayo sa UAE is that, pa rin siya? Basic pa rin, pag pumunta kayo dito sa UAE, kailangan nyo pa rin ng PCR. Pero difference lang before, guys, is that, siya, kapag resident na kayo dito, before kasi kailangan nila ng ICA, yung, basta parang mag-a-apply ka pa sa ICA. Pahirapan kasi before pagpasok kahit na expat resident ka na. But now, no need na kapag kapag pupunta ka dito sa Abu Dhabi or other Emirates. Pero pag sa Dubai ka, kailangan mo pa yung, mag-register ka sa GDRFA, General Directorate, something like that. So, ganun yung updates nila. What else? Mariang Vasa, did I answer your question? Hindi ko po kasi masyadong nag-gets. So, I think I answered your question. Pag follow-up question ka lang po kung may gusto ko pang itanong. Sabi po niya, wait, mga questions pa po ako. May nag-ask dito is that, hi sis, mandatory yung vaccine sa inyo sa Abu Dhabi. For the meantime po, hindi pa siya mandatory, voluntary pa siya. But a lot of people na guys is taking the vaccine. I will share with you soon yung video ko about my experience. Hindi naman siya ganun. Ang bilis niya lang. Medyo mahaba lang yung pila kasi maraming tao na nag-choose to vaccinate. Kasi ini-encourage din kasi ng government na magpa-vaccinate ang mga tao dito or mga residents dito sa UAE. So I vaccinated already last night, my first dose. And my second dose will be on February. Pero hindi siya, hindi pa siya mandatory. Voluntary pa siya ang vaccine sa ngayon dito sa UAE. I will share my, Okay, from Erna, Saudi. Hello sis, watching from Riyadh, Saudi Arabia.
Plan ko sana mag-cross country from here to Dubai na po. Ano pong masay mo sis? Gusto ko pong marinig advice mo sis. Thank you in advance, Canvas. Actually, Erna, as I've mentioned earlier, pag galing ka na sa ibang countries, especially GCC countries, at pumasok ka dito sa Dubai or sa UAE, medyo hindi sila strict. Ang problema lang talaga ngayon, guys, to be honest, I've been receiving a lot of inquiries recently na hindi sila pumasa or medyo strict yung ngayon, and tinawagan ko din yung mga travel agency, and strict talaga ang immigration ngayon. But if you are coming from other countries and papasok ka dito sa UAE, I don't think na mahihirapan ka. So pwede kang mag-tourist dito. They're open na for tourists. From Rafael Crisostomo. Pwede na ba magpunta dyan, sis? Okay, pwede na po sila, open na po sila for tourists since ano pa ba? October ata sila nag-open if I'm not mistaken, but they are open. From Honest Reactions. Sabi niya, meron po din ba call center medical accounts there sa UAE or UAE-based lang po talaga ng mga companies yung nangailangan ng call center agents? Okay. Ang setup kasi dito sa call center, guys, is not like BPO in the Philippines na outsourcing siya. 'Di ba? Parang third party companies. May mga medical or mga hospitals dito, mga insurance companies na nag-hire mismo ng kanilang call center. So directly mismo mahahire ka ng companies. Hindi siya outsourcing. So may mga naman dito, may mga hospitals, insurance companies, na may mga call center din talaga. So you can apply to those if you're looking for that certain job. Okay, from Eduardo Carausos. Good morning po, ma'am. Please, gusto ko lang po malaman updates info. Nakabook po ako ng travel from Daman, Saudi Arabia to Dubai sa Feb 6. Ano po dapat i-prepare upon entry UAE, please? Salamat, mabuhay po ang channel nyo. So, yun na nga, pag papasok ka dito sa UAE, you have to have, from galing ka sa Saudi Arabia, kailangan mo lang ng negative PCR test, which is, again, valid siya dapat ng 96 hours, within 96 hours. And Saudi Arabia is part of the green countries list. So hindi mo na kinakailangan mag-quarantine for 14 days. Kapag pumasok ka dito, so kailangan mo ng negative test from Saudi Arabia, di ba? Pag pumasok ka dito, nag-land ka dito sa Dubai, kinakailangan mo mag-test. Mag-test na naman natin ng PCR. And then if it's negative, then it's okay. You don't have to have home quarantine. Okay, do you have any other questions? Ganun siya. Dapat PCR test. Okay, sabi po pala ni Kiano Kanamo. Are they asking you in English or Tagalog? Sa immigration po sa Pilipinas, syempre Tagalog siya. Pero dito po sa UAE is mga kasi sila, mga usually local or mga ibang lahi yung mga immigration officer. So, kung may tatanong sila sa inyo, English din siya. I'm not sure if may mga Pinoy na immigration officers dito sa UAE. Tapos, galing po kay, posible ba mag-apply ng tourist visa kahit walang relative sa UAE? Again, guys, for tourist visa, yung magiging sponsor niyo naman dyan is yung travel agency or yung, travel agent, legit travel agent, or yung airlines, or yung hotels, may mga hotels na nagpo-process ng visa. Sila yung magiging sponsor niyo, guys. And then, not necessarily before, guys. Not necessarily na may kamag-anak kayo in the normal situation before pandemic. But ngayon kasi, kapag kahit nag-tourist visa ka, kinakailangan mo may kamag-anak dito sa UAE, malapit na kamag-anak. Kasi nga, strict ngayon ang immigration. That's from Gypsy Morales. From May Riley, sabi niya,
Ma'am, paano po kung yung pinsan ko na mag-sponsor for my tourist visa ay hindi po pasok sa salary requirement na 10,000? Okay. So, ang tourist visa po is, yung sa ano kasi 10,000 na, ano, yung 10,000 na salary requirement is that this is for visit visa, guys. Kapag magkukuha kayo ng affidavit of support and guarantee doon sa sinisponsoran nyo. And 10,000 is not requirement for tourist visa, yung tourist visa. Sa visit visa yun siya. Sa tourist visa, before kas pre-pandemic, wala siya talagang requirement. Again, wala siya requirement na salary as long as capable ka mag-travel dito, may work ka dyan sa Pinas, alam mo yun, mag-prove mo na capable ka as a tourist dito. Wala siyang necessary na 10,000 requirement. Ang problema lang kasi, again, ngayon is that yung tourist kasi ngayon sa immigration is kinakailangan may ka rin, kamag-anak ka pa din. I'm not sure, may nagtatanong kasi sa akin kung ano po ba yung mga okay. Na-answer ko na ata to. From Marjorie, by the way, miss, ano po requirement if ever sabay kami ng husband ko pupunta ng UAE? Like, uuwi siya dito by July kasi magbabakasyon siya and we will have our civil wedding here. So, pagbalik niya sa UAE, kasi 1 month lang, di ba? Ano po requirements if kasama ko husband ko and magkano dapat ang sahod niya? Mas okay siya kapag sabay kayo, may kasama kayong papunta dito. Especially if kamag-anak niyo or husband niyo, mas okay yun siya kapag pumasok kayo dito sa UAE. So, the usual pa rin yung contract niya, yung visa niya, passport niya, copy ng Emirates ID. May question po dito sa sabi ni Martina, okay lang po ba na sabihin sa immigration na may mga kaibigan po ako dyan sa UAE if mag-cross country po ako? Watching live. Okay. Kung mag-cross country ka, Martina, syempre, for example, papasok ka ng Singapore. Hindi mo siya dapat i-declare na from Singapore pupunta ka ng Dubai. Kasi sa immigration sa Pilipinas, for example, Manila ka, ang lang nila, i-access nila doon yung papunta sa Singapore. Hindi mo dapat siya i-declare na pupunta ka. It's just a cross-country tactic. Ganon siya. So, you have to only answer those related sa Singapore. Now, kapag pumasok ka na dito sa UAE, usually naman pag cross-country, kapag nag-cross-country ka na sa isang country, cross-country ka na, pag papasok ka na sa UAE, hindi na siya masyadong maraming tanong. Wala na masyadong tanong. Actually, guys, lang talaga, medyo mabusisi lang talaga ng mga question is sa Philippine immigration. Yan na yung problemahin nyo. But pag pumasok na kayo dito sa UAE, as long as you have the PCR test, yung mga test na requirements nila, hindi na sila masyadong magtatanong sa inyo. Ganun siya, Martina. I hope I answered your question. Sabi ni Pawi and Liam TV, sasamahan ko po pinsan ko na 18 years old na mag-visit visa dyan kasi ayaw siya ipa-travel ng mother niya mag-isa. Second siya travel na namin dyan sa UAE. Do you think mapapayagan ako ng kami? My reason? So, pinsan ko 18 years old na mag-visit dyan. Okay. Pawi and Liam TV. I think it's okay as long as may mga, may mga documents kayo na nagtatrabaho yung mom niya dito, yung contract niya, and she's 18 years old na. So, hindi na siya minor. So, it should be fine. Dapat i-provide mo lang yung dapat mag-provide ka lang ng what do you call that? Proof or document that you are related to each other. Siguro birth certificate nyo or sino ba, pinsan ba kayo? Birth certificate ng mga moms nyo, ganun. Sabi niya, also hindi ako may isyuhan ng tita ko affidavit since up to 2nd degree lang. Pero I have work naman dito pero mag-leave ako and 3 months visa ang kukunin namin. Is it okay na 3 months?
Okay. Yeah, it's actually fine in your case because as long as may ipapakita kang, for example guys, kapag hindi kayo nag-resign sa mga trabaho niyo dyan sa UAE, sa Pilipinas, and papasok kayo dito sa UAE, make sure na may ID kayo, may certificate of employment kayo, papakita nyo, and then may leave letter kayo na stating na ito yung mga dates na naka-leave kayo. For work naman. Pero ilang months po yung ano nyo, yung leave nyo. For me naman, for me, wala akong pinakitang leave letter that time. Pero just, hindi na inas, but I have it with me. May leave letter ako na stating na inallow ako ng company ko for a leave for about how many months? Like, I think 1.5 months. And then yung visa ko is 3 months siya. So I think it's fine for as long as may ipapakita kang document na pinapayagan ka ng company niyo na mag-leave for this certain month. But since 3 months yung leave, 3 months yung visa na kinuha mo, make sure that yung leave mo na, yung leave letter mo is that more than 1 month. Kasi baka pag less than 1 month lang, magtatanong sila bakit 3 months yung visang kinuha mo. So siguro, dapat may leave letter ka ng 1.5 month or 2 months kang na-allow na mag-leave. Kasi not necessarily naman na, for example guys, 3 months yung kinuha nyo na visa, not necessarily naman na uubusin nyo yun. It's just that nagkuha kayo nito just in case na mag-e-extend kayo. So, no need for that. Give me questions, please. Next questions. Pawi and Liam, did I answer your question? Madami na po tayong viewers. We have 13 viewers. Thank you so much, guys. If you have any questions about traveling here in the UAE or mga updates na pwede ko namang masagot, you can answer in the chat box and I will answer that to the best of my ability. Sa mga pagbabasa, pag-ibisig ako lang po. Based on my own experience, guys. At kung may mga questions kayo na hindi ko man masagot, I will make sure po na masasagot ko yan. If you have any other questions pala, guys, that you are not willing to comment in the chat box, pwede nyo ako i-message sa Pinay Abroad Vlogs. That's my Instagram. I-DM nyo ako doon. And please follow me na lang din as well. Sabi ni Pawi, mga 2 months po na leave sana, Dubai po kami dadaan. Diretso po sana kami Abu Dhabi na. Ano po pwede sakin namin from airport to Abu Dhabi? Meron pa taxi doon. Ano po need namin? Pakita sa border. Okay. Now, pag nasa Dubai kayo, from Philippines kayo, for example, Philippines to Dubai, of course, you have to have a PCR test, no? Na valid for 96 hours. And then, pagpasok nyo dito sa Dubai Airport, kailangan nyo pa din na namang mag-PCR test. But I think if you're from Philippines, bago ka makapasok sa Abu Dhabi, you have to, do a quarantine. Or kung papasok ka man sa Abu Dhabi, magka-quarantine ka ng 14 days. I think, 14 days. 14 days siya. Sa border ng Abu Dhabi and Dubai, guys, is mag-rapid test ka. That's aside from the negative test na meron ka from Philippines. And then the PCR test din na sa Dubai Airport. Okay, thanks for answering, Big Help. Thank you so much also. Martina. Sabi ni Martina, need po ba mag-open ng bank account pag mag-travel? Okay. In my case, this is my own experience. Meron akong bank account that time, but I haven't thought of that kasi nag-cross country kasi ako sa Singapore and may enough, what do you call that? Pocket money ako. So, hindi na inas sa akin yung kung may man ako bank account. Kasi I don't think they are asking for bank account usually sa Pilipinas, ha. Ang usually lang talaga ina-ask nila yung mga visa mo, accommodation mo, itinerary mo, because you have to convince nga that you are going to that country as a tourist. And then, ano pa ba yun? Yung leave letter mo and certificate of employment and yung ID mo. Yung nakatulong talaga sa akin, yung breakthrough talaga na pumasa ako sa immigration is my ID, my previous company kasi
naghanap sila ng ID at that time. And then, I'm lucky to be in, may kilalang company din that time. So, yun talaga yung nakatulong sa akin para makapasok. So, Martina, her question is, kailangan mong mag-open ng bank account pag mag-travel. I think it's not necessary, but to back you up, why not, diba? So, kung pwede ka namang mag-open ng bank account, mag-open ka kahit na 50,000 or 30,000 lang yung laman. Make sure lang na mga certificate of employment and leave letter ka from your company. Pawi and Liam TV, yung quarantine po ba sa facility or sa hotel na kasi mag-hotel po kami? Pwede siya sa hotel. Pwede siya sa hotel. May mga hotel din ata na for quarantine lang. Kapag tourist ka, pwede siya sa hotel mag-quarantine. Pwede ka mag-quarantine sa hotel. Pag pumasok ka dito sa Abu Dhabi, kasi may ilalagay silang wristwatch. I think tapos kasi nila, pag na-complete mo yung 14 days mo kapag pumasok ka dito sa Abu Dhabi. But pag sa Dubai lang siya, mag-quarantine, I don't think they have that as long as may may negative result ka na. Kapag sa Dubai ka lang magsistay ha. For example, nag-PCR test ka in the Dubai airport and then after a day, may negative result ka na. So, hindi ka na necessary mag-quarantine. Yan yung last update na nabasa ko ha. I'm not sure if they have update right now. What else, guys? Do you have any other questions? If not, if you have any other questions, guys, you can feel free to ask me in my Instagram. Again, Pinay Abroad Vlogs. I'm willing to answer the questions that na pwede ko namang masagot there. So, DM me in my Instagram account, Pinay Abroad Vlogs. And please follow me. Thank you so much, guys. See you next Friday, 8 p.m. pa rin siya, Philippine time. Bye!